Good evening mga moms. So makiki-birthday po kami. At ito na mga beds. Overlooking pala dito. Nice ko. Ayun pala sa ano? Yun yun. Yan yung. Yan. Yan. Tapos, ito po yung aming bahay na pupuntahan. Grabe. Ang ganda rin wala dito. Tignan natin yung taas na kaloob. Hi! Ayan. Diba? Hello po! Last ka niya ang birthday. Nice ang ingong house. Pagkamarog isa na ba ako magtiro di ay? Wow! Na-overlooking view. Sana makita mo niloloko ka lang. Ha? At least ikaw, di ba? Naging malinaw sa'yo lahat. Ay, grabe si Bakang. Sama ng tingin mo. Ano yung tinitingnan mo? Ayun. Kaya pala. Ha? Ano? Kaya pala ha. Napalapit na agad. Sinasabi si Bakang. Marag ikaw. Let's kayo ka. Let's can view ha. Oo. Yung mga handa natin. Shot na sila. Dahil ang birthday. Overlooking ang view namin dito. Hintayin na namin sila manang adorasyon at iba pa mga bisita. Hala! Ka, iba si Bakang. Bukod tayo nga wak mo ulo. May instant blower. Hindi ngayon may parang pumatong na gamo-gamo pa. Sa mga gabon sa farm, kita kan ba kayo nga sakit tayo. Sabi ko, baka sa events place tayo, wala tayong mga jacket. Nakaganyan ka pa naman, sabi ko. Ay, hindi. Bugnang. So, ito na ang drinking session. Unsa man. Ito na mga drinks. Red wine, the Colafu, social. We have the Jack Daniels, red label. Wala black label sa red. Yan yung ating mga foods. We have lumpia, pasta. Shrimp spaghetti? Yeah, pasta. What else? We have beef caldereta, sampaina. We have beef, mushroom. And ayan, humba. And of course, the lechon. And a cake. Pwede ba lechon sa? Together with our birthday girl, Mama Belle. Pwede ba lechon sa lechon? Ayan na sila. Sisi Maymay Flores. Maymay online shop. Ano na Sisi? Asan na mo? Ang mga taga-alta si Sudad. Taray, high heels. Oh, di ba? Tiis, ganda ka dyan, Sisi. Ali. Taray, birthday mo. Ha? Birthday mo rin, Britney? Ha? Birthday mo rin? Birthday mo rin, Rhea? Sisi. Ha? Isa pa to? Grabe naman yung palda. Ba't di ka sa akin mag-PM? Ha? Ha? Ba't di ka sa akin mag-PM? Ay, siya ba? Yung sinasabi ni Inday Katok, sa imo ba yun? Sa imo ha? At ang inaano ni Inday Katok? Sa event. No, di ba? Ay, kuya! Ay, si engineer, hindi pa rin jowa mo. Hindi? Wala? Saan? Wala ba? Murag ikaw may birthday, Sisi. Murag ikaw may birthday. Sam! Bless the food. Lord God, kayo nga po ay pinipinat niyo sa salamatan namin sa pinagagawang araw nito. Nilipit talaga
bagong taon para po sa aming kaibigan, kapamilya, kapatid. And naway patuloy niyo po siyang i-bless sa kanyang ginagawa, hindi talo po ako ng kayo. And patuloy niyo po silang patayan at patayan ng pwede po ang mga patayin na sa lampusan ng pamagdal. Pwede po itong palakasan para sa mga lahat sa aming mga pamagdal. Bless us, O Lord. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Ayan, kainan na. Please pass the plate. Wow, social ng plato. Kainan na. Kain. Kala ko lechon kasi Ang copyright ngayon. Grabe ang copyright. Na. Ay, yan ang tigil-gil. Ay, maraming mat-diet. Ay, gel, TV. Here. Hala! Ay, bakit? Sweet girl. Sweet girl? Ay. Oh. Ano sa'yo? konti lang sa akin. Ha? Konti lang. Sila na diet? Yeah. Wala. Hala. Grabe. Ito na po ang most favorite part of this party. So, okay na. Nabubusog naman na. Kanina mo pa hinintay. Matagal na panahon. Pwedeng satisfied. Satisfying? Taray, no? Bongga kaayo. So, mahilig ka sa ribs. Mahilig ka sa ribs. I have the Favorite? Ha? Ano sa Argel? And we have here Tari, para kayo nagdi-date. At naman may kandi, Cindy. O, diba? Ayan na sila, friend na kumakain na dito sila. Pero si Maymay. Para sa aming dinner dito. Habang meron naman ako nakakausap ng bago manager! Kainan na. Mars, parang siga ka dyan, Mars. Wala mo nang usap-usap, no? Bakang. Kung sa kanya, pang ilan yan. Pambalot na. Ayan, busog na po ang lahat, mga moms. We're done na after our eating. So now, it's more like chika-chika na. Tapos na ang kainan.